Hi, pwede ba magtanong? Naranasan mo na ba? Yung tipong parang ikaw lang mag-isa, wala kang kasama. Yung akala mo ikaw na lang mag-isang tao dito sa mundo. Pero ako, hindi ko kasi may paliwanag na parang meron akong laging hinahanap. Meron akong gustong kakwentuhan. Pwede ako magkwento ng mga nangyari sa buong araw ko. Oo. Pero parang hindi ko pa alam kung ano yun. Lagi na lang kasi akong nakatambay. At ayan, kumakain ng lollipop. Parang tanga lang. Pero isang araw, habang naglalakad ako sa paaralan ng kapatid ko, merong isang bagay akong nakita. At hindi na ako nagdalawang isip na pulutin yun. Nung una, parang namangha ako. Ano kaya ito? At nung sinubukan ko, parang ito na siguro yung bagay na hinahanap ko. At ito na ako. Sa tuwing kasama ko yung vlogging cam ko, parang hindi ko may paliwanag yung tuwang nararamdaman ko. Lagi akong nakangiti, laging tumatawa, nagsasalita kahit mag-isa. Parang tanga. Pero wala akong pake. Di ko naman sila pinapansin kung anong sabihin nila. Kasi dito ako masaya. Ito yung nagpapasaya sa akin. Di ba wala namang bawal dun. So yun lang sa araw na to guys. Kita-kits sa susunod na vlogs ko. Let's go! Yun oh. Upload ko na to. At ayan lang. Gusto ko lang sabihin yung kwento ko, mga naranasan ko. At maraming salamat na rin sa pakikinig, panonood. Paalam.